Chinese yung family namin eh. Na parang ayaw sa mga bakla. Eh, ano kung bakla? Matalino yan. Eh, hindi magagaan yung pagtanggap ng mga magulang. Feeling nila talagang lalaki at babae lang ang sex as before. And hindi lang naman sa Pilipinas, no? Parang, I mean, malaki talaga siyang problema sa buong, mundo. sa buong mundo. How I wish na nakatira tayo sa perfect na mundo. Sobrang unfair, no? Na ganito na ganyan, ganun. Wala tayong ma-achieve. Kung anong pwede mong gawin in this space that you have, yes. di ba, gawin mo na. For someone to consider this space as their safe space, then gagawin ko na yung lahat to take up this space para sa iba. Pakunti-kunti, may pagbabago. Kasi mahirap talagang baguhin yung mundo, 'di ba? Sabi nga ni Michael Jackson sa kanta niya, 'di ba? Parang if you wanna change the world, 'di ba? You have to start with yourself. Sa iyo muna, like bite size and then people will follow kasi may isang tao lang diyan or dalawa na you know, ma ka a safe space or may isang may isang lugar na ma-consider safe space. Malaking bagay 'yun, ha? Okay. Diba? Like you know, it will create a ripple effect in the future, in the generations to come. A few weeks back, two weeks ago ata, I did far on. Mm -mm. Tapos, uh -huh. parang, sinak yung social ko, ate, ano talaga ako, short shorts, tapos pink yung cycling sa loob, tapos naka-crop top na Barbie, tapos lahat ng accessory yung wraps ko, pink. Siyempre, as extra, ginawa talaga natin yun. Mm -hmm. ilang extra mm -hmm. tayo. But, hindsight, parang nakita ko na, Hey, tiningnan ka, literal na pinagtitingin nilang parang Oh, baklo, oh, oh. Baklo, ang laki ni Baklo. Tapos oh. nakaganyan, nakakrack. Oh. Naka ganyan, naka -crack, tapos tatakbo sa Spartan. <laughs> di ba? Tapos yung socks ko din, Ate Pink. Oh. Uh yung -huh. ganun. Pero, you need to be strong. Yeah. And gusto ko ipakita na, B, kahit babakla-bakla bakla ako, B, mas malakas or mas yeah. magkasinakas lang sa'yo. As in talaga, for the ganun, sabi naman yung isang ko, B, tingnan ka, B. I know. But, this is, this is it. Baklang-bakla bakla ako, but B, I will have a goddamn good time. At ipapakita ko sa inyo na, ay tika, kahit bakla yan, kaya ko yung kalabanin yan, buddy. Parang may gusto rin din akong share na story na, um, sa Butuan kasi, there's a um, barber shop. Very masculine yung name. So parang, kami mga bakla, hindi ba ako nag-endorse doon. Nahihiya kami pumasok kasi parang, ay baka para sa mga lalaki lang to, ganun. And then one time, reach out nila ako to be one of their endorsers. Sabi ko naman sa arrangement ko, sa terms namin, pero okay na ba sa inyo na out ako dito? Kailangan kong maging kunsigno talaga ako dito. And then, um, okay naman sila. I found out na yung manager pala mismo din ng barbershop na yun ay LGBT. Sabi ko, parang sige, um, siguro let's break the stereotype na your barbershop is only for men. Let's feature na gays are also welcome here. Ganun. And then starting from that, parang alam mo yung tagapasok kasi doon puro mga lalaki na parang tinginan yung mga tao. Tapos ako naka-makeup, wala akong pake. Magpapagupit ako dito. And then starting from that, yung mga bakla, nagpupunta na doon. Na parang, it's really a good thing lang na we're using our platform. We're using our confidence para mamotivate in yung mga tao na, I I feel welcome here. This is also a safe space. Pero yung barbershop, like, mm -hmm. talaga nakikater sa lahat naman ng sex. Yeah nagkataon mm -hmm. lang na yung name niya. Is yeah, name and even nasty. the I mean, ambience ng store mm -hmm. na puro logo, puro lalaki, mga picture puro masculine. Don't get me wrong. Like, kasi may mga establishment talaga na you know, minsan pumupunta na lang talaga yung mga part na community pero they don't really advertise as a safe space or as a Uh, a, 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 place para sa katulad natin, di ba? Pero kasi parang if a business, di ba, advertise themselves, like parang ganyan, let's say, very masculine. So, ang iisipin talaga ng mga tao is, di ba, you have this idea na you will cater to men. Yeah. Yun talaga, di ba? So, kung ano pala na, ay, hindi nyo nakausap mo, di ba, na kailangan, you have to happen sa bar, sa barbershop na to, di ba? Para ma-realize nila na hindi naman eh, gusto pa siya namin welcome lahat, di ba? So, So, I think, sana from the get-go, medyo welcoming na din siya. Oo. Yan yung ano eh. I think, diba? isa sa mga easiest yes. na way para masabi na hindi mo man 'di ba i-promote na safe space 'yung lugar mo. You can feel safe kasi everyone's welcome. Yes. 'Di ba? Sabi ko nga 'yung mga store and arc, even shops na naglalagay lang ng simplong simpleng pride flag kahit maliit sa gilid. You will feel safe eh na parang yes. ayo, inclusive siya, 'di ba? Hindi na nila kailangan i-flex but you will know kapag may nadadaanan na kung diba? or establishment na may flag, 'yung parang, bakit gusto ko pumunta dyan? Yeah. na-encounter problems or discrimination. Never ako na-discriminate. Eh. Wow! Okay. Kasi basta gulera ako eh. <laughs> <laughs> <Okay>. <laughs> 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 Pero ano, I'll start with that. Kasi feeling ko, yung discrimination, mm. I think I'm a walking, ano kasi, irony. Yung, di mo kang basketball player, ang laki ng katawan, tapos baklam-bakla, maingay, ganyan. Mm. Minsan nakamook up, naka-heels. So may discrimination talaga na, lagi ako nasabihan, ayun, Ay, laki Barbie. Or oh. ano ba yan, ang laki mo, baklang bakla. Yung mga ganon. Na it became so normal na sa akin. Like what you said, microaggression siya eh. Yung parang kahit minsan pabiro or ginagawa nilang parang light, pang lighten lang ng mood. Mm -hmm. Ano siya, ma-realize mo, wait, was that really a compliment? Or was that a microaggression? Parang ganon. And why did they have to say it? And then, kailangan ko, in ko na lang siya na, oh, kaya yung Barbie nga, yung video na Barbie, mm -hmm. na parang, ano ko dun eh, may kurot yon na parang lagi kasi sasabi, ay Barbie. Yeah. May gano'n, ay Barbie. Parang, ate, Barbie man ako sa yung paningin, kaya ka tang pabagsakin. Yung mga ganon, yung ganyan din, gusto ko maging galera Parang, alika dito, Barbie. <laughs> I may look like Barbie, but I I live like Ken. I may look like beauty, but I'm a beast. Nagsisimulayin sa pagkakita sa atin very superficial. Most of the time, you know my social media, but you don't know me. You don't know what I'm capable of. So let's stop telling people na, ay, ganito lang siya or ganito lang siya based on sa nakikita mo. Because a person is more than that. Papasok it yung ang dami natin kailangan patunayan, ang dami natin kailangan gawin, na nakakapagod na din minsan, napapatanong ka na lang na bakit ba ito ginagawa? Yung, but then, in hindsight, mapapaisip ka lang din, ah hindi, kailangan ko tong gawin kasi kung hindi ko to ginawa, sinong gagawa nito para sa community? Yes. Yeah. Sinong magpapakita nito na okay lang to gawin? It takes a lot of strength for people like you, Pia, me, and hindi to buhat bang ko ah. Yes, minsan ako personally, when I dressed up yung ano, I was scared. But I'll do it scared. May takot pero hindi eh kapag ikaw na out na nga natatakot pa may isip mo na lang what more yung mga taong nasa closet pa correct isipin mo na lang kung gaano sila katakot so kailangan in in the words of me kailangan ko maging matapang hindi lang naman siya sa community talaga natin hmm. diba discrimination is talagang isa siya sa pinaka bigat ng kadip kasi. kasamaan talaga sa mundo But I mean you can be discriminated by your race by your religion, religion diba? by your religion, by the food you eat, by the people you accompany yourself with, by the places you go. So kahit saan yung discrimination nakaugat na yan sa sistema ng mundo. Same with coming out, I, I think for sa discrimination, you just really have to be brave and uh, dapat kasi sure ka sa sarili mo kasi minsan kaya nanalo yung mga nandidiscriminate because ikaw minsan nagda-doubt ka sa sarili mo lang like, yes. parang let's say kagaya ito yung recent na ano 'di ba nung nanalo si si Miss Chelsea Manalo na ang daming 'di ba may mga nag uh, nagkaano uh -oh. sa skin niya na bakit ito yung pan, ipan-lalaban natin Or bakit bla, siya, bla bla gen, 'di ba na but you know she's confident, de ba? And she's sure of herself. And dapat ganon din tayo na kung ikaw kung kung bakla ka, and then ginagamit nila yan as panglait sa you or feeling nila that's a sign of weakness, di ba? You have to be sure of yourself na hindi hindi to kapansahan, hindi to kahinaan. Kasi kahit naman marami silang sabihin, kagaya nung sinabi ni Chal na yung pagsasabi ng Barbie, di ba, dinner into his, strength. Ganyan din yung, yung, yung term na baklang kanal, kaya nakakabit na yan sa akin. Because when I was young, yan ang laging tawag sa akin, the laking, squatter ako, maingay ako. And sobrang derogatory ng term na, di ba pag sinabing, ay baklang kanal, just ko parang very ratchet, very walang urbanidad, lahat na yung baklang basagulera, ganun eh, ganun yung dating sa akin, baklang kahirap. So, you know, sabi ko, how can I make this my own na something na to my strength, di ba? So, ngayon, inisip ko, pag sinabi kang baklang kanal, it has, you have to be loud, outspoken, intelligent, di ba? Smart, fearless when you dress up. Kasi pwede ka naman tawagin baklang kanal, di ba? As a strong, as a strong bakla. So, ever since talaga ginagamit ko na yan. And Little did I know na yung mga creators right now, agay nila Sasa, nila Pipay, na naririnig na, na nila ako even before then just because of claiming that title na Baklang Kanal. So it's so happy na, you know, you get that strength kasi ginagawa nilang mockery natin yung mga yes. ganitong bagay. Yung, yung feeling nila talaga kakulangan natin. So yun lang, like, humanap ka ng formula mo para maging dagdag siya sa ability mo para mas matanggap yung sarili mo. And eventually, no one can use it against you talaga. Kapag mm. alam mo kung ano yung mga imperfection mo, hindi na yan magagamit sa'yo ng iba. At the same time, yung mga kaibigan kasi natin minsan, yung mga close natin, di ba, like, yun nga, kagaya ng sinabi mo na, minsan mag-joke, pero hindi mo alam kung microaggression or insult na siya, di ba? I think the proper way to address that is, 'di ba? Sabihin natin na sabi nga sa X-Men, tolerance is extinction. If we keep on tolerating things, 'di ba? 'di ba? We will become who we tolerate. Yes. So, kung hindi 'yun proper sa iyo, hindi mo siya kinikimkim. As a friend, sabihin mo lang na huwag ay, na 'yung ganyang joke oh, kasi hindi siya maganda. Kasi even 'yung before, eto personally, kailan ko lang nalaman through Ate Kalad Karen lang na dati yung tranny, tinatawag ko siya like normal and that means no offense. Tapos recent ko lang, siguro mga two years ago ko lang nalaman with KKD na bawal pala yung na-slur pala siya, na insulting siya, na you don't call girl, or you know, the trans women na, eto may, may tranny akong friend, it's not right. Like, it's insulting, it's a slur. It's the same with saying the N-word with black people, ba diba? So, bawal siya. Yung mga ganun ba, ba diba? So, pwede mo sabihin, kasi minsan baka, hindi lang sila educated. Yeah. They don't mean to offend, they don't mean to insult, or they don't mean to discriminate. Pero sa society natin, sa setup natin ngayon, marami kasi talaga yung uneducated. Yung iba naman, may mga alam na sila, pero hindi nila ma-unlearn. So parang mm -hmm. yun nalang yung social responsibility natin na pakunti-kunti, sabi natin, bawal yan. Kasi ako, okay, even kahit sa nanay ko, minsan yung nanay ko nagsasalita pa siya na sinasabi niya pa yung mga word like mongoloid, yung mga unano. Di ba? Yung those words na hindi na dapat nag-exist ngayon. So, syempre kasi, kinatandaan niya na yan. Di ba? So, parang ako, kinokorek ko na lang. Kasi nga, pag di natin kinorek, feeling nila tama lang yon Tama lang na i -joke, joke tayo, na ipahiya tayo. Kasi dapat by, by, this year, nagiging progressive na yung mga mga joke. Sa panahon na si Meme yung superstar natin ngayon, na bakla ang superstar ng Pilipinas, dapat pumapattern na tayo sa... humor, yeah. sa ganung klase ng humor na nag-iisip tayo, nile-level up natin yung discussion natin and kasi yung pag-take up ng space hindi lang naman sa pagpo-front natin kung sino tayo or pagpo-post di ba but it's also correcting yeah. kung ano yung mga nakasanayan na mali diba that's how we, that's how you you take your space so kapag may sinabi na ganito hindi you just say no mm -hmm. diba but you say it in a manner na they will be informed kasi minsan nahihirapan tayong magkaroon ng mga ally then because some of us feels too intelligent na instead of trying to educate we sound too bossy na mm -hmm. kailangan nyo kami maintindihan kasi eto kami part kami ng community kawawa kami kami yung minority and i get that pero parang we don't win people to our mm -hmm. side kung ganyan ka, if you feel too Toto. smart, di ba, kung di mo sila bibigyan, you have to talk to their level. Di ba, kasi minsan, yung issue ng mga trans being called sir, uh -huh. na it's a very crucial issue, no? Pero, minsan magagalit sila, Sir, nakapambabae ako, blah, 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 blah. They don't know. Nakatatak sa kultura natin at sa pag-uka-ugal yan na, di ba, minsan, yes. Sir, Ma'am, but they don't mean to disrespect. So if you want that not to happen again, you tell them. You diba? Know. You educate them in a nice manner. Call me ma'am kasi I'm a woman. Okay, I'm a trans woman. And, and ganyan, ba? Diba? So, they will know. Kasi alam mo naman yung mga nang insulto eh. Pero okay. dapat kasi dapat yung approach din ng community natin. Hindi yung palaging aggressive. Oh. Kasi hindi sila natututo. Hindi tayo pwedeng laging victim. Oo. Oh, oh, I see this in a, a, very, ano ah, parang not demeaning way. But sometimes kasi there are people who play victim wherein s'yempre if you feel like you're a victim everything that happens to you would feel like an aggression. Sometimes you need to take a step back and say wait lang. Is this an opportunity for me to educate? Is this an opportunity like what you said? Is this an opportunity for me to correct? <laughs> May sinabi nga sila before, ano ba yung mini -min It's such a tall order for it to, pro to process din minsan na parang, did they mean to ano, discriminate me? Or ano ba talaga? Hindi ba sila aware? But tayo kasi nakakaalam eh. So you need to sometimes take a step back and wait, okay. Yes. Itong sinasabi ba niya, aware kaya siya? And then from there, pag nakita mong, okay, it's an opportunity for discussion, I think that person is open naman, then discuss. And kalmahan, dito papasok yung ate, kalmahan mo. Kaya mo nga siya in-educate kasi hindi niya alam. Or mas nakakaalam ka. They may know a little bit, baka hindi lang nila naintindihan pa. So, i-share mo. And I would also want to say this to you, Ina, na you, you know, we go way back. We were, ano, isa ka sa mga pinafollow ko dati sa Facebook. And, <laughs> hindi, ano ang yan? alam namin yan. Si O, -ay. o si o na. o naman. With your videos dati na makalat, yung may mga kinikeme ka sa, sa camp. Pero, tas nag Evans Day, naka-attend pa ako way back, tas nag-party pa tayo sa con. <laughs> yung parang, yung taking up space ni Ina before, inoon niya kasi talaga. Kung sino siya. So parang that time, nung nilalabanan ko, to see somebody like you, who owns who you are, ganun ka-importante. Na parang, hey, wala naman palang masama if I own who I am. And when she started educating people, she started telling people na, I mean, ate, alam natin may character ano ka talaga. Oo naman. Ang ganda ng character naman, art niya. Hindi ni ko, ni ko naman talaga lahat Oo, ng problematic. Oh era ko. Kaya hindi na. ako nagbubura ng mga post ng mga... Exactly. kasi sinasabi nila, burain mo mga tweet mo or mga post mo before. Hindi yan eh. Like, yan yung dati kong bahay. Pero di na ako nakatira dyan. Yeah. Pero, you know, gusto ko nandyan lang siya kasi you will see na how far you grow. Minsan yeah. sa my day mo, yung mga memories, yeah. memories, pag may mga lumalabas, sobrang nagkikringe ako na dati, no? Parang kung namit ko yung sarili ko ngayon. Ang <laughs> palin mo, oh, ate. Oo, mag-aaway e. kami. Like, mag-aaway. Ang ganito, kaka-problematic. You have to go to that, oh, uh, oh, way. oh, Kasi may mga tao din naman talaga na siguro and, ngayon, nag start din na ganyan, hindi nila alam. But... And doon din uh, yung, yung root we're in. Dati kasi hindi naman natin alam. Tayo yes, ng, yes, isa pa yan. isipin mo nga, tayo ng parte ng community. We were that problematic. We were that, quote-unquote, ignorant, unknowledgeable. And tayo na to ha, na tayo ng komunidad. Do we really expect other people to really take time to to get to know it? Yes. Probably. Pero, yun nga, pag tinignan mo, eh tayo nga, hindi tayo aware. Parang ikaw, sabi mo, hindi mo aware na slur na yun. Oo. So, it takes time talaga. Walang harmonious relationship na nang mangyayari. Magkakagalit lang kayo, magkakasira lang kayo. At saka learning process, forever naman yan, di diba? Like, Talagang tayo, kahit ako, even na uh, nagsasalita na tayo sa ganito with the community and nagiging frontliners tayo somehow. Madami ka, madami kapatid ako, personally, madami pa rin ako hindi alam. And uh, parang ang takeaway ko na lang is, it's my responsibility now dahil I take up space and I want to help yung ibang tao sa community natin, yung mga walang boses. Responsibility ko na mag-aral, na matuto, di ba? So, you And know what you say. para alam mo din yung, yung gagawin mo. At the same time, to, to, educate others, kasi natututo lang din naman tayo sa iba, eh, di ba? Like, kaya tayo lumalaban ngayon, kaya tayo nagmi pride month, kaya tayo nagmamarcha. It's because ng mga nauna rin sa ating mga part ng community, di ba? Na, na matatapang din, na lumalabas din, nagmamarcha din. So, importante na sumasali tayo sa mga organizations, sa mga society na alam mong magiging support system mo. Kasi para maging matapang ka din talaga, ano anyway, eh, kailangan meron ka talagang matinding backbone na alam mong sure yes. ka. Di ba minsan gaya sabi mo na magsasuot ako ng pink and lalabas ako ng naka-skirt and nakakatakot siya. Pero what makes it bearable and kahit takot kayo na tumatapa kasama mga kasi you have friends na mag-cheer talaga sa'yo, di ba? May mga, meron ka mga uh, trusted people na alam mong kahit anong sabihin nila mas malakas yung palakpak at tibok yes. ng puso ng mga nagmamahal sa'yo. And ano ba din yung community kasi behind? Correct. diba may may taong alam mo na regardless of what the noise that tries to pull you down mas nangingibabaw yung cheer kahit papano na parang no i have a community i have organizations i have people i have friends who support me and siguro babalik lang ako ng very very late dun sa pag nag out ka sometimes kasi pag nag-out ka sa pamilya mo at alam mo tanggap ka ng pamilya mo, wala ka nang pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Yes. I mean, sas, parang pag discriminate ka, ay, masakit ng konti. Pero ay hindi, tanggap ako ng pamilya ko. Okay ako. Okay lang ako. Yeah, what? But... In relation to that, I just wanna insert lang din na, ah. oh, kasi, I am a core member of the Mindanao Pride. It's an LGBT organization. Um, during pandemic, umuwi ako ng province naman and wala kasi kaming gitong klaseng campaigns, walang mga LGBT orgs na active dun sa province namin. So what I did as a member of the Mindanao Pride, gumawa ako ng campaign, it's called Kultura sa Gugma. Or in English, it's culture of love. Kasi gusto namin ipaintindi sa society na yung pagiging bakla, hindi siya threat sa culture, hindi siya threat sa traditions nyo, sa simbahan, sa, sa Who, kahit sa family nyo. So, what we did, kumuha ako ng mga champions to, you know, um, share their stories, to inspire people who are still hiding in their closet, who also, parang target din naman is yung mga, yun nga, yung mga church, yung mga family members na hindi kami threat sa culture, hindi kami, ang gusto lang namin dito is magmahal, maging kung sino talaga kami. Ganon. Yeah. Um, and then, One good thing is umabot kami sa Tayo Awards. If you're familiar with that, nanalo kami doon sa Tayo Awards of that because of that campaign. So big and then nagkaparto kami next year and then dito na pumasok yung pag inspire naman through coming out stories. Ayun, doon namin kumuha ako ng another batch of al kilala niyo na sa Kirk Popiolek, 'di ba? Kasama sila doon sa um, Champions na 'yon. Nag-share kami kung paano kami nag-coming out, but we also um uh, mentioned sa campaign namin na it's not really necessary to come out. Ganun. Yeah. Just be, ano yun, don't be afraid. Alam mo na may mga stories, mga issues yeah. na malabas. Alam, pag sa lalaki naman, parang titignan ka ng mga lalaki na parang, dito ka ba? Parang ganun. Hindi perket bakla kami, irresponsable na kami. And we, we have sex responsibly. May mga nag out tapos hindi naman sila tanggap pa rin ng family. Then ako lagi sinasabi, then find a family that you choose for yourself. <laughs>